FKM Motorcycle MTX 150. Ito po yung ating hybrid scooter. Napaka-forma ng design nito. Kita nyo yung kanyang front face. Very modern at elegant din. Yung kanyang datingan maxi scooter to mga idols. Kaya kung kursunado nyo to, again, ito po ang ating feature for today. Yon mga idol, what's up sa inyong lahat? At ito, ipipicture natin sa inyo ngayon ng ating bagong FKM Motorcycle scooter. Yung itong kanilang hybrid. Kaya mga idols, bibigyan ko kayo ng ating specs and features itong ating scooter na to. Well, para sa akin, napakaganda lang kanyang performance. Magating po sa kanyang power and torque. Talagang subukan natin to sa mga uphill climb natin. At talagang nagustuhan ko, even kahit meron tayong passenger o kasama natin yung ating official back ride. Kaya mga idols, tignan nyo po kung gaano kaganda itong ating scooter na to with affordable price. Sigurado magugustuhan ninyo. And isa sa makakatawag pansin itong ating bagong scooter na to, yung kanyang pinaka-design mga idol. Napaka-astig po ng kanyang front headlight design At nagdagdag pa sa kapugian nito yung kanyang color mga idol. Yan po ay metallic silver. Makikita nyo, napaka-formal datingan at very premium ang kanyang looks. Kaya nga, hindi tayo nagtaka, ang dami pong napapatingin sa atin. And ina-approach nila tayo, tinatanong nila tayo mga idols na anong motor itong ating service. Kasi parang bago sa kanilang paningin at hindi lang yon, iba yung kanyang dating talagang mawapawaw ka rin talaga. Lalo na pag nakita mo ang kanyang mga specs and features. And para naman sa specs itong ating engine, specs ng ating engine mga idols, syempre ito po ay naka 150cc, single cylinder, 4-stroke, liquid cooling na po itong ating motor na to. Plus 4 valves, ganun kalakas to. 4 valves po yung ating engine, kaya talaga mapipil nyo po yung lakas ng torque nito. Well, ito po ay CVT transmission at electronic fuel injection by FKM MTX 150. At sa pa dyan mga idols, ang kanyang max power is 16 HP at ang kanyang maximum torque 15 Newton meters. Ganun kalakas yung torque natin dito. Kaya nga sabi ko sa inyo, mas malakas po ito sa akyatan, lalo na pag uphill. Plus, isa pa mapagmamalaki ng ating scooter na to, ito po ay hybrid. Ibig sabihin yan, may battery power assist to. Sabi nga natin idol natin sa FKM, in 3 seconds, mag-activate yung battery power nito at i-assist yung makina natin para accelerate Kaya mga idol, napakaganda at talagang panalo itong ating bagong scooter from FKM. And mga idols, para naman po sa ating chassis, kita naman po nyo yung ating front suspension. Yan po ay naka-telescopic forks. So sa ating pong test ride review para dito sa ating suspension mga idols, napabili po tayo sa ating telescopic forks na ating front suspension. Actually, hindi ko po naramdaman yung sobrang tagtag, yung malagotok, yung pag dumadaan ka sa mga unpaved na road, yung medyo malubak talaga, sakto lang, smooth lang yung datingan natin. Plus yung ating rear suspension na dual shock absorber, mga idols, kahit pumiangkas ka, talagang ang smooth ang datingan para sa akin. Yan po yung ating naging final review sa ating mga ride. At nag-complement pa dyan mga idols yung ating braking power para dito sa ating model na to. Yung ating front brake, naka-hydraulic disc yung front nyan at merong 2-piston caliper equipped ng anti-lock braking system. Yung ating sinubukan, yung stopping power nito, mga idols, talagang napakaganda ng ating stopping power. Solid na solid, talagang kagat-kagat dyan. At yung ating rear brake, same din yan with ABS. Plus meron din tayong traction control. Kaya talagang very safe tayo pag gamit natin tong scooter na to. Na-test po natin yan sa Baguio City. Tayo po'y dumaan sa Cannon Road. Nasubukan natin yung sa twisties doon at yung mga uphill doon. Perfect yung ating stopping power dito. And yung size naman ng mga gulong natin, ang brand na ginamit, CST tire, 110/80 by 14 inch yung ating front tire, 130/70 by 13 inch naman sa ating namang rear tire. So CST brand, quality din yung grip niyan, perfect din para sa ating mga long rides. Kaya talagang hindi masyadong matalbog yung ating gulong dito. Well, sa atin namang sukat ng wheelbase, 1,325mm. Kaya kung titignan niyo po, medyo malaki po ang kanyang itsura. Pero slim yan pagdating sa may side ng ating passenger. Kaya hindi siya masyadong bukaka yung ating passenger. At syempre yung ating ground clearance, 140mm ang kanyang pinaka-height. At ang total weight naman ito, 132 kilograms. So saktong-sakto lang din ang kanyang weight. Nakita naman po ninyo yung kanyang upuan. Napakaganda rin ng kanyang style. And super nagustuhan ko yung kanyang comfort pagdating po sa ating upuan na to. Hindi matagtag, sakto-sakto yung kanyang foam. Kahit OBR ka pa, mag-enjoy ka sa mga long rides dito po sa ating model na to. Subukan naman natin yung kanyang seat height. Ito po, napakaganda ng kanyang sukat.
755 millimeters lang po ito. So para sa ating average Filipino rider, perfect po ito, walang kahirap-hirap. So ito po, ang height ko ay 5'6". So 755, almost flat footed na tayo, di ba? So hindi ka mahihirapang sumakay, hindi ka mahihirapang mag-drive. Madali mo mailalagay yung paa mo sa kalsada, sa floor, and mapipil mo talaga yung convenient para sa inyo na i-ride tong ating MTX 150 mga idol. Plus, isa pa sa pinaka-feature din ito, yung ating compartment mga idol. Meron din tayong large compartment dito, yung ating mga essentials, yung mga dala natin, pwede nating ilagay dyan. At sinukat ko yung half-face helmet, medium size, pumasok naman dito, kasya naman. And para sa akin, mas maganda to kung lalagyan natin ng top box. So kung marami kang dala, especially kung long rides yan, may papaglalagyan tayo. Well, ang kagandahan din dito mga idols, yung ating fuel capacity. Marami rin tayo may kakarga rito. 8 liters po yung ating magiging full capacity ng ating gasoline dyan. At mga idol, syempre yung ating fuel consumption, ang ating naging takbo, test ride natin dito, nasa 32 to 35 km per liter. Kasi pwedeng minsan walwal tayo tumakbo, mabilisan talaga. So bumababa yung ating mileage. Pero yun lang po yung pinaka-average niyan. At meron din siyang fuel consumption meter dyan. So makikita natin sa ating instrument panel kung ilan na yung ating consumption. Well, meron din tayong USB charger dito at Type A and Type C pa. So pwede na tayo magdala ng cable natin, may charge na natin yung ating smartphone. So meron din tayong compartment sa right side. So pwede natin ilagay din yung mga small things natin dyan, yung mga dala-dala natin iba pang gamit. Sa akin nandyan nakalagay yung ating ORCR para hindi natin malimutan. At of course, yung ating keyless system mga idol, napakaganda. Plus, yan, ang isang sa pinagmamalaki nila rito, yung ating full color TFT dashboard. Kaya mga idol, itong ating keyless, meron din niyang manual key na pwede nating buksan yung ating upuan. At sa ating keyless din, meron din niyang bukasan din ng ating seat. Automatic na yan. So hindi na natin kailangang i-open pa dun sa ating keyless system. At ito, meron din tayong tire pressure monitoring system dito. So makita natin yung pressure ng ating mga tires. At meron din siyang volt meter, which is perfect mga idols. Kaya fully loaded itong ating hybrid scooter na to. Wala ka nang hihilingin pa nandito na lahat. Kaya napakaganda na, very comfortable din yung rides natin. At talagang very modern lahat ng features nito. Siyempre pa yung ating mga ilaw dito mga idols. Yan din ang nagustuhan ko rito. All LED po ang mga ilaw nito lahat. From headlight, signal light at yung ating tail light. At ang kagandahan dyan, naka-projector headlight tayo mga idols, yung ating low beam at high beam. Again, pa nagpa-passing light po tayo, pag may mga iniilawan tayo, lalo kung nagko-crossing tayo sa mga junction. Again mga idols, talagang very visible talaga. Ang lakas po talaga na makitang-kita ng ating mga counterpart sa sakyan. Kaya malaking bagay yun para sa atin. At pag inabot tayo ng halos madaling araw na sa daan, lalo na po sa Tarlac Highway, napakadilim dyan. Again, nakatulong sa atin tong kanyang projector headlight. Napakalinaw, lalo pag naka-high beam to. Kaya mga idols, wala na kayong iisipin pa dito sa ating bagong scooter. Siguro ang aking magiging advice lang, lagyan natin to ng top box para mas marami tayong madalang gamit. Pangalawa, yung ating busina. Kasi medyo mahina yung busina nito. So kailangan natin lagyan kaagad ng ng aftermarket na mga horn. Yung medyo sakto lang yung lakas niya para naririnig din tayo ng mga malalaking sasakyan, especially kung nasa highway tayo. Yan po yung ating nagiging nakikita nating pwedeng update dito. Again, sa presyo nito na 139,000 pesos, napakasulit mga idols. At kung gusto nyo ng installment, down payment ito, minimum 20%, 30,000 pesos. At ang ating 36 months, 6,675. Rebate niyan 200 kung maaga ka magbayad. Mga idols, itong ating FKM MTX 150. And mga idols, itong ating ni-review na unit, 100 km lang yung nakalagay dyan sa odonan yung kinuha natin. Alam nyo ba kung ilan na ngayon? Almost 1,000 km na yung ating tinakbo. Dahil inikot na natin buong Metro Manila, Pangasinan, umakyat tayo ng Baguio. Then we go down to La Union. Again, punta naman tayo sa Pangasinan ulit. Ikot tayo ulit dyan. Kaya mga idols, talagang ang bilis nating na-hit yung 1,000 km in just 2 to 3 days lang. Ganyan po yung naging rides natin. At so far, napakaganda po ng ating naging experience. Very smooth yung kanyang makina, napakalakas. Pagka-overtake ka, kahit meron kang angkas, walang problema, hindi ka mabibitin. At sa mga pinaka-nagustuhan natin, yung pag-akyat natin sa Baguio City, meron tayong angkas, wala lang, parang umakit ka lang ng normal,
Hindi mo napipil sa makina yung parang hirap na hirap siya. Ganon mga idols. Talagang solid itong ating naging experience na ride dito sa ating bagong FKM hybrid scooter. Ito po ang kanilang MTX 150. So yan po yung ating naging final review dito. And hoping na yung mga concern ng mga idols natin, especially po sa after sales, yung mga parts nito, nakita po natin mismo sa kanilang warehouse. Meron po silang dedicated na after sales dyan. May mga parts na available. Dito lang po siya ina-assemble sa Pilipinas mga idol. Parts by parts yan, from the scratch mga idol. Kaya magugulat kayo, yan po ay ina-assemble nila dito sa atin sa Pilipinas. Yung buong motor na yan, hindi po siya nakagawa na. Kaya perfect po dahil siguradong may mga parts na available to. Kaya mga idols, kung nagustuhan nyo ang ating video, pakishare po sa inyong kaibigan at huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Shoutout po sa inyong lahat mga idols at ride safe po palagi. Ciao!